Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, August 4. Mga nasirang proyekto at kalsada ininspeksyon ng DBM. Mas malawak na suporta para sa mga mangisda, inaasahan ng BIFAR Region 3 matapos ang sona ni PBBM. Dalawamput isang minors na rescue ng Angeles City LGU. Publiko, pinag-iingat sa online scam. Public at private sector, nagkaisa para sa awareness campaign. At kilatisin ang Daytona 660 ng trial. Bumisita ang Department of Budget and Management o DBM sa Baku-Bakong Kalsada sa Apalit, Pampanga portion ng MacArthur Highway dito po sa ating probinsya ngayong Lunes, August 4. Kasunod ito ng direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na i-audit ang lahat ng flood control projects. Pinangunahan ni DBM Secretary Mina Pangandaman ang inspeksyon kasama sina Apalit Mayor Jun Tetangco at mga opisyal mula sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Agad na ipinag-utos ng kalihim ang paggamit ng Quick Response Fund ng DPWH para simulan ang pagkukumpuni sa nasabing kalsada na itinuturing ng delikado sa mga motorista at sagabal sa lumalaking negosyo sa distrito. Ininspeksyon din ni Secretary Pangandaman ang kondisyon ng kandating flood control project sa Pampanga River. Batay sa ulat, sakop pa ng guarantee bond ng contractor ang nasirang bahagi ng proyekto, kaya't walang pondong ilalabas mula sa gobyerno para sa rehabilitasyon nito. Makakasama po natin live dito po sa ating studio sa CLTV 36, si Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman upang magbigay po ng update hinggil sa kanyang pagpasyal at inspeksyon dito po sa Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Secretary Mina. Magandang gabi, Kuyang Jody. Maaya Pabengi Kengkongan. Yan. Mukhang fresh na fresh pa po si Secretary kahit kaninang umaga pa po siya nag-iikot dito sa ating probinsya. Pero gusto ko pong malaman, Sec Mina, kumusta po ang inyong pag-iikot dito? Unahin po natin sa Apalit. Ano po ang inyong nakita? Nakita po natin sa Apalit, yung portion po nung isang road at nung MacArthur na sira-sira. Baku-bakong mga daan. Yes. Ika nga ni Mayor Tetangco, parang nagsusungkaan at parang kang nasa buwan. Sira-sira po, nahihirapan po yung ating mga kababayan. Kawawa po kasi yung daan, yung buong daan talagang hindi ka na makakadaan. Yeah. Tapos yung mga motor nahihirapan, at saka mga tricycle. Yung mga tao po, hindi na rin makalakad dahil parang wala rin ng pong drainage. Walang bangketa. Oh, wala pong bangketa. So, doon po sa gilid, doon sila naglalakad, tapos humahawak lang sila sa mga gilid ng mga tindahan. Sa mga grills para lang makalipat. Medyo nakakatakot na po yung mga pangyayari. Pinakita rin po sa atin ni Mayor na merong mga lugar doon na nahuhulog yung mga truck na may dalang bigas, may dalang mga kagamitan, at saka marami na rin pong nadisgrasya. Talagang may sugat, kailangan dalhin sa ospital. Okay. And lumipat po kayo sa may bahagi ng Kandating Arayat din. Ano naman ho ang nakita niyo? Nakita po natin doon yung isang proyekto po nung mga nakaraang taon. Medyo bago lang. Gumawa po ng flood control project doon sa river. Nasira po ito. Nung tumaas ang tubig ng Pampanga River, nasira po siya. Nawala po yung daan.
Okay. Oo, nawala yung daan, naging doon po dumaan yung tubig. So, nasira, nahulog po yung kanilang sheet pile. Okay. Para lang po sa kalaban ng ating mga kababayan, ano ho ba ang trabaho ng DBM? Baka ho isipin nila si Secretary Mina yata nag-i-implement ng mga project. Ano po ang trabaho ng inyong Ay, kagawaran? hindi po. Ang DBM po ang gumagawa ng budget para sa gobyerno. Isinasubmit po to ng ating mga implementing agencies. Katulad po dyan ang DPWH. Sinasubmit po nila yan sa atin. Tinitingnan po natin yung mga proyekto kung kaya po nila gawin. Tapos pag naipasok na po yan sa General Appropriations Act, yan po, i-release na po namin sa DPWH, tapos sila po ang mag-i-implement ng mga proyekto. Okay. And doon sa nakita ninyo, syempre may parang wala muna yatang funding itong dito sa may appellate portion ng MacArthur Highway. I don't know if you are aware of this, parang ilang taon na yatang hinihiling na ayusin tong kalsadang ito. And nung nag-visit noon si Pangulong Bongbong Marcos dito sa area na to, sinabi na ayusin ito ng DPWH. With what you have seen, ano kaya pwedeng gawin dito muna sa lugar na ito? Unang-una po yung nangyari sa Apalit at saka dun sa MacArthur, naging resulta po siya nung nagdaang bagyo at habagat. So pwede na po sila ngayon kumuha ng pondo dun sa QRF natin tinatawag. Naglabas na po tayo dyan ng 1 billion pesos. So sinabihan po natin ang Assistant Regional Director at ang District Engineer ng DPWH na agarang hingi na ang pondong ito sa kanilang secretary sa sa Central Office para maipalabas na po ito at masimulan na po nila ang proyekto. Ang maganda po sa QRF kasi po dahil kailangan po mabilis na pagresponde, mas mabilis din po yung pag-i-implement ng kanilang proyekto. Okay. So itong QRF na to ay babantayan nyo rin yung paggamit ng QRF na to para doon sa mga proyekto na kailangan nating tutukan. Yes po. Yan po ang gagawin ng ating ahensya po. Lahat ng lumalabas na budget ng gobyerno, babantayan po natin lahat. Katawang naman po natin yung mga kasama nating mga secretary sa mga department. Sec Mina, was there a parang definite instruction coming from the President after hearing the SONA na we have to look over these projects? Was there a definite instruction coming from the President sa inyong tanggapan? Yes po, hindi lang po nung SONA. I think yung SONA, narinig lang po ng buong bayan yung gusto talaga mangyari ng ating Pangulo. Talagang sinabihan na po niya tayo na to ensure po na lahat ng pera na nasa General Appropriations Act, mapatupad po ng tama at mas mabilis po para makarating kaagad sa mga beneficiaries. Okay. Doon sa nabasa kong report kanina, ang sinasabi parang nandoon pa yata sa kontrata ng contractor yung dun sa Kandating. Paki-explain nga po ito na hindi kayo maglalabas ng pondo para rito. Ang maganda naman dito sa flood control project ng Kandating, wala pang isang taon na nung nasira yung ginawa nilang proyekto. So may kasama pa po yan sa kanilang performance. Parang meron pong 1 year So may bond yan and all. So hindi po tayo gagastos dito. We'll make sure nakausap natin ang contractor, ang district engineer na abunohan na. Kailangan pondohan na nung contractor para matapos na po ito. Gusto ko po pagbalik ko po, sasama ko pa si secretary diyan. Makita na po natin na nag-level na po, pumantay na dun sa lupa yung daan. Pero hindi lamang ho ito ipinapatupad sa project na ito, pero on all projects sa Philippines, kapag nadoon pa sa 1-year bond na yon, Yes, sila opo. ho ay mananagot rito ang contractor natin. Kailangan po managot ang ating mga contractor, kaya po sinasabihan natin sila na make sure po na maganda ang quality, wag po substandard ang mga proyekto. Okay. Kapag substandard, ano po ang gagawin natin sa mga contractor na ito? Meron naman po yung sa batas, no? Pwede po natin sila ipa-block. Hindi na po sila makakasali doon sa mga bidding ng gobyerno pag substandard ang nagawa nila at hindi nila na iparating ng tama kung ano yung mga dapat nilang gawin. Okay. Nabanggit nyo ho kanina is yung mga agencies katulad ng DPWH ay nakikipag-coordinate sa inyo. Paano nyo ho sinusuri itong mga proyekto naman na ipapaabot sa inyo na, oy, tama ba tong budget na ibinigay o hinihingi? At the same time, kapag na-implement na, nasira, oy,
mukhang teka, tagilid yata tayo dito sa naging ano natin. Napakahaba kuyang ng budget process natin, no. Pagkapirma po ng Pangulo December pa lang nung General Appropriations Act, January i-release na po namin yan sa kanila. Kasabay po ng pag-release natin sa January, maglalabas na rin po kami ng guidelines, yung tinatawag nating budget call. Okay. Para sila ngayon ilista na or makapag-konsulta na sila sa kanilang mga lugar at saka sa mga stakeholders nila na kung anong mga proyekto at programa ang gusto nilang i-propose para sa 2026. So, yan po hanggang June, binubusisi po namin lahat yan. Unang-una, kailangan po ang mga proyekto ay consistent yan dun sa mga plano, yung mga roadmap, medium-term fiscal framework na ginawa ng ating pamahalaan, meron din po itong socio-economic reform program, meron pong PDP plan, lahat po yan, lahat din po ng ahensya, meron din po silang mga roadmap. We want to ensure lang po na yan po ay nakapasok doon. Pangalawa, gusto namin makita kung yung mga proyekto na yan ay readily implementable. Kasi kung hindi naman po yan ready, di tetenga lang po yung budget dyan. Sayang naman, ibibigay na lang natin yan sa ahensya na kayang makapag-implement ng project on time. Pangatlo, yun po, yung titingnan natin yung nakaraang utilization ng mga ahensya at department. Kung nagagamit po ba nila yung kanilang pondo. Okay. Parang, nako, ang laki ng pondo nyo, ba't parang hindi nyo inaalat sa wastong proyekto? Parang ganun ba yung gagawin natin? Correct. Ang laki ng hinihingi nyo, hindi nyo naman ginagawa. Di wag na lang po namin kayo bigyan sa susunod na taon. Okay. Minsan ang mga LGUs nahihirapan to coordinate with the agencies, no? Paano kaya magiging role ninyo? Would you consider some reforms sa mga directives o sa mga policies natin para at least yung mga LGUs magkaroon din sila ng parang say with these projects na gagawin natin? Meron po kaming open government partnership na tinatawag po, no? Ito po ay na-institutionalize kauna-unahan dito sa administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Dito po sa open government partnership, gusto po natin na merong public participation ang ating mga kababayan, including mga local government units, para makibahagi sa paggagawa ng budget at lalo na pag sa implementation na ng budget. So, gusto po natin silang lahat magkaroon ng parang hotline or civil society desk sa kanilang mga opisina. Hindi lang sa national government, kuya, pati po sa mga local government units para po makadulog yung mga kababayan natin kung may mga issue sila, problema. Lalong-lalo na po sa mga infrastructure projects o yung mga proyekto na nakikita ng tao. Pwede nating sabihin na, bakit parang kulang yata yung daan, bitin ata yung daan. Maipasok ko lang din po dito, kuyang, alam mo na to, napagkwentuhan na natin dito before, yung Project Dime. Yes. Yung inyong lingkod po, kasama po ng mga ibang kabinete, as much as possible, gusto natin ikutin ng buong bansa para makita natin yung mga proyekto, pero hindi po natin kaya. Pero sa pamamagitan po ng modern technology, yung mga drones at satellites, makikita natin lahat ng proyekto natin, at least for the infrastructure part, no? May gagamitan po natin yan ng satellite at drone, makikita natin kung maganda. Ang maganda po dyan, pag nilaunch natin yung system na yan, yung application na yan, sa website namin, may portion po dyan na yung tao pwede mag-comment. O bakit yung daan na ito, parang bitin? Sabi dun sa program of works nito, dapat hanggang dito to, ganito kahaba, kailangan ganito kakapal. So mabilis po natin masasabihan yung mga ahensya na nag-implement na, pakitingin nga ito, bakit ganito, nagkukulang tayo. So sa ating pong mga kababayan, kung gusto nyo talagang tignan yung yung update doon sa project na ginagawa sa inyong lugar, I think hindi lang siguro sa infra, no? Yung gagawin yung pagsilip kasi nandan yung ibang mga agencies, may mga ayudang lumalabas, may mga tupad, may mga AICS pa yan. Palagay ko, may papel din kayong lalabas. Pwede rin po yan. Actually, yung sa mga ganyang klaseng pamimigay, yung digital naman. Yeah. 'Di ba yung digital na pagbibigay ng mga cash assistance, kumbaga. Oo. So, yun, madali mo makita kung yung totoong nabigyan, may nangangailangan. Oo. Or baka nakasampung beses na to, hindi na to kailangan. Ganun po. Saan pumapasok yung request of realignment ng pondo sa mga road projects? Kailangan bang ang LG ang mag-request dito or dadaan pa rin sa DPWH? Dumadaan po karamihan. Pag ito po ay nasa budget ng DPWH, ito po ay dadaan pa rin sa DPWH. Kanina po,
Maganda yung tanong nyo, Kuyang Jody, no? Kasi kanina, meron pong budget na nakalaan para sa isang portion ng daan dito rin sa may Apalit. Pero sabi ni Mayor, hindi namin kailangan yung pondo na yan kasi maayos yung daan na yan. So pwede ba ilagay na lang natin yan doon sa dito sa pinuntahan nating lugar na sira-sira. So yung mga ganyan po, pwede po natin yung gawin. I-request lang po yan ng DPWH natin at pwede po natin bigyan ng authority. Alam nyo, marami yung matutuwa sa statement yun na yan. Kasi usually, yung mga ginagawang kalsada, parang, matino pa tong kalsadang to, bakit pinawasak? Yung mga ganun ba, pwedeng i-relay din po sa opisina ninyo? Pwede po. Parang katulad nung ginawa ni Mayor Tetangco kanina. Hindi po pala niya kailangan yung buong 30 million para doon sa portion na daan na yon. So, i-request na gagamitin na lang natin para doon sa baku-bakong daan kanina. Okay. I have last two questions. Ang may part ba yung mga mga local chief executives from the DBM with regards dun sa implemented na yung basta yung budget, bantayan nyo naman and then i-update nyo kami doon sa situation, doon sa mga projects. May mga ganun pa. Pwede po yun. Lalo na ngayon, no? Meron tayong lahat, may Facebook tayo. Lahat tayo, merong Instagram. Lahat tayo, may YouTube. Kahit hindi kayo dumulog doon sa mga departments, makikita. Parang kami po, itong nakita namin dito sa MacArthur, napanood lang po namin sa isang report na kasamahan nyo po sa media. And, syempre, after seeing all yung mga projects na nasira, no, I think hindi lang naman ho kayo sa Pampanga mag-iikot pa, no? After seeing this, kapag ba may project na ilalatag sa inyo, parang, I think kailangan natin dagdagan ng budget dyan. Meron bang mga ganong gagawin ng DBM, lalo na sa mga flood control projects dito sa Region 3? Hindi lang siguro sa Region 3, Kuyang Jody, no? Kanina, sabi ko nga dun sa interview nung nandoon tayo sa Arayat, yung flood control, baka yung isa sa mga realization ko, baka yung mga pagpaplano natin ng mga flood control project, baka outdated na po. Baka kailangan ayusin na po natin. Mas strengthen na kasi yung mga ulan ngayon, pagbaha, yung habagat, dati naman po taon na yan wala namang ganyan nung bata po tayo, wala namang habagat typhoon, minsan lang yan mangyari, kaya natutuwa tayo nun pag walang pasok, kasi minsan lang yan mangyari. Ngayon, pwede ba, isang linggo walang pasok dahil ang lakas ng ulan, hindi pa bagyo, habagat, di po ba? So baka kailangan i-review na rin po ng DPWH lahat nung pagsasagawa nila ng mga plano, ng mga flood control. Ganon din po yung sa mga bridges. Dahil sa sobrang lakas na po ng agos ng ulan, yung ginagawang bridges po natin dati medyo mababa. So, ang dami ng tubig na nauhulog ngayon. So, kailangan baka it's high time na rin po na pwede na rin taasan yung mga bridges, no? Para hindi abutin din naman ng baha at saka ng rumaragas ang tubig. And at the same time, sa palagay niyo importante yung ugnayan, coordination between LGUs Definitely doon sa po. implementation ng projects. Yes po, dapat po. Kasi kayo po, yung mga nasa LGUs, kayo po ang nakakaalam ng situation nyo sa grounds. Okay. Siyempre, parang ang lumalabas dito, kayo ho yung parang bastonera budget ng bayan natin. Will that be your role ngayon? In the coming last 3 years, in the parang third and fourth quarter sa basketball, babantayan ba ni Sec Mina ngayon yung mga budget na lumalabas sa kanyang tanggapan? Alam niyo sa DBM po, talaga pong ginagawa namin yan para alam po namin na kung ang pondo nakakarating sa tao, kung dadagdagan ba namin yung pondo ng isang ahensya. Pero siguro po sa mga nangyayari ngayon at yung call ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa SONA, masihigpitan pa po natin ang mga regulations natin sa pagmomonitor ng ating budget. Okay. Bibigyan ko ho kayo ng pang Miss Universe question. Sa SONA po ni Presidente, napakatapang po ng ating Presidente last time. No? Sabi niya, managot ang mga dapat managot. Sec Mina, along the way, dun sa auditing, dun sa inyong inspection, what if medyo malapit ho sa Presidente yung sangkot or nandoon sa inyong pagsusuri? Hanggang saan ho yung pwedeng gawin ng DBM with regards sa ganong mga sitwasyon? So magbibigay, malinaw po ang sinabi ng Pangulo, hindi lang po sa SONA, nagkaroon lang siya ng
podcast kahapon. At sinabi po niya dun sa interview, walang kaalyado, di ba? Kahit kaalyado ko yan, o kaya sabi pa niya, kahit kaibigan kita, mahal kita, pero kailangan unahin natin yung ating trabaho. So kami po, kung kinakailangan, magbigay ng dokumento para mas mapagtibay yung mga pag-aaral, ibibigay po natin. Open po yan, transparent po tayo sa DBM. Alright. Sec Mina, please give a message to our viewers, lalo na sa mga taga-Central Luzon na siyempre umaantabay po, salamat, nandito yung Secretary Mina para naman tignan yung mga proyekto at yung kapakanan ng ating taong bayan. Please go ahead. Unang-una, Kuya, nagpapasalamat po kami sa DBM, kasama ko po ang aking mga kasamahan sa DBM dahil sa mainit na pagtanggap. Alam ko po maraming issues ang nangyayari ngayon sa inyong lipunan, ang iyong pagbaha. Asahan niyo po na ang DBM po ay nandito at patuloy po magiging budget bastonero para sa masa, para to ensure po na lahat ng pera natin sa budget ay makarating ng tama at mas mabilis para sa ating taong bayan. Yan po ang kabilin-bilinan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ayan mga kaibigan, sa ating mga manonood, narinig po ninyo mismo kay DBM Secretary Mina Pangandaman ang gagawin niyang kanyang tanggapan, batay na rin sa kautusan ng ating Pangulo. Manatili po nakatutok at babalik pa po ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Matapos bigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang suporta sa mga mangisda sa kanyang huling sona, umaasa ang BIFAR Central Luzon na may sasakatuparan ng mga programa para mapaunlad ang kabuhayan ng mahigit 100 at 69,000 rehistradong mangisda sa rehiyon. Magbabalita si Lizen Morten. Pangingisda ang isa sa pangunahing kabuhayan ng libo-libong Pilipino. Ngunit hindi may pagkakaila na marami sa kanila walang kakayahang makasabay sa makabagong kagamitan at sa modernong panahon. Sa Central Luzon pa lang, mayroon ng 169,551 na rehistradong mangingisda. Batay sa datos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon o BFAR-3, patunay ito ng malaking pangangailangan para sa tuloy-tuloy at mas malawak na suporta mula sa pamahalaan. Binigyang diin ito ng Pangulong Marcos Jr. sa kanyang huling sona na nangakong aayudahan ng sektor ng pangisdaan sa pamamagitan ng mga makinarya at bagong bangka. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka at mangingisda. At mga bangkang yari sa fiberglass na ipamimigay naman sa mga mangingisda. Lahat ng ito ay sumusuporta sa kanila mula paghahanda, sa pagpunla, pag-ani, pagbiyahe hanggang sa pagbenta. Ayon kay Regional Director Wilfredo Cruz, ikinagagalak nila ang pahayag ng Pangulo lalo't madalas silang kapusin sa pondong nakalaan para tugunan ang pangangailangan ng lahat ng mangingisda sa rehiyon. Ang BFAR, ang Bureau, it's a line bureau of DA in which, kumbaga, sabihin na natin na limitado lang yung ating funds. So, with the pronouncement of the President, we're expecting bigger support from the, of course, possibly from our mother agency, the DA. Dagdag pa ni Cruz, tamang desisyon ang paggamit ng fiberglass sa mga bangkang ipamimigay sapagkat mas matibay, mas mahaba ang buhay at eco-friendly rin ang mga ito dahil hindi na kailangang pumutol ng kahoy. Lalo na kung makapal ito is, kumbaga lifetime na to eh. Ang magiging maintenance nito ay more on makina siguro, mga shafting and other electrical ano. Pero the boat itself, definitely rigid ito, matibay ito. Bilang pansamantalang tugon, patuloy ang pagtuturo ng BFAR Central Luzon sa mga mangingisda kung paano bumuo ng fiberglass boats gamit ang mga pre-made na molde. Batay pa sa sona ng Pangulo, mahigit 8.5 milyong magsasaka at mangingisda na ang natulungan ng administrasyon at mas paiigtingin pa raw ito. Mula nagsimula itong administrasyon, mahigit 8.5 milyong magsasaka at mangingisda ang nakatanggap ng tulong. Lalo pa natin paiigtingin ang mga programa ng pamahalaan para mas marami pa ang matutulungan. Sa tulong ng mga bangkang yari sa fiberglass, mas magiging ligtas sa mga mangingisda at mas pangmatagalan pa nila itong magagamit sa kanilang kabuhayan. Pero higit pa sa kahit anong makinarya at materyales, nakasalalay pa rin sa sinserong suporta ng pamahalaan ang pag-ahon ng mga nasa sektor ng pangisdaan mula sa kahirapan. Lizen Morten, CLTV 36 News. Lumabas sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS na 49% ng mga pamilyang Pilipino ang itinuturing ang kanilang sarili bilang mahirap. Samantala 10% ang nasa borderline o gitna ng pagiging mahirap at hindi mahirap, habang 41% naman ang nagsabing sila ay hindi mahirap. Isinagawang survey mula June 25 hanggang June 29, 2025 kung saan bahagyang bumaba ang self-rated poor mula sa 50% noong April 23 to 28 at mas mababa pa kumpara sa 55% na naitala noong April 11 to 15 ngayong taon. Tinatayang nasa 13.7 milyong pamilya ang nagpahayag ng kahirapan sa sarili nitong June mula sa 14.1 milyon noong April. Gamit ng face-to-face interviews, kinapanayam ang 1,200 adults mula sa 4 na pangunahing rehiyon sa bansa, sa Metro Manila, Balance Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon sa SWS, sinukat ang resulta gamit ang mid-year population projections ng Philippine Statistics Authority o PSA para sa 2025.
Nilinaw naman ng SWS na non-commissioned ang isinagawa nilang panayam at hindi iniutos o pinondohan ng anumang partido ang mga katanungan kaugnay ng self-rated poverty. Simula sa school year 2025-2026, tataas na sa 24,000 pesos kada taon ang Teacher Salary Subsidy o TSS para sa mga kwalipikadong guro sa mga private school ayon sa Department of Education o DepEd. Mula sa dating 18,000 pesos sa annual subsidy, inaprubahan ang nasabing increase ng State Assistance Council o SAC sa pamamagitan ng ad referendum na siyang nagpapatakbo sa government assistance to students and teachers in private education o GASPE program. Ayon sa DepEd, tugon ito sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaas ang kalidad at patas sa trato sa sektor ng edukasyon, gaya ng binigyang diin niya sa kanyang 4th State of the Nation address. Binanggit si Education Secretary Sani Angara na mahalagang kilalanin ang ambag ng mga guro sa pribadong paaralan sa nation building. Anya, bagamat may agwat pa rin sa pagitan ng sahod ng public at private school teachers, malinaw umano ang hakbang na ito upang mabawasan ang pagkakaibang yon. Ang TSS ay bahagi ng GASPE na binuo sa ilalim ng Republic Act No. 8545. Sa klaw nito, ang mga full-time licensed teachers sa mga paaralang kabilang sa Education Service Contracting o ESC program, basta't nagtuturo sila ng hindi bababa sa 3 oras bawat linggo sa ESC grantees. Naging matagumpay ang isinagawang operasyon ng pamahalaang panlungsod ng Angeles City sa pagliligtas ng mga kabataan. Nagsagawa ang City Social Welfare and Development Office o CSWDO, katuwang ng Angeles City Tourist Information Visitors and Engagement at Women and Children Protection Desk ng Angeles City PNP ng rescue operation sa MacArthur Highway, Fields Avenue at ilang pilingkali nitong Biyernes, August 1. Sa kabuuan, 37 individual ang nailigtas, 21 rito ay mga minors, habang 16 ang adults. Bahagi ang operasyon sa hangarin ng administrasyon ni Mayor John Lazatin na mapanatiling ligtas at maisulong ang kapakanan ng mga kabataan sa mga entertainment at nightlife areas ng syudad. Bukod pa rito ang pagnanais sa mapigilan ang mga iligal na aktibidad at mapayapang komunidad para sa mga Angelenos at mga turista. Kaagad na nagsagawa ng assessment at intervention ng mga otoridad sa mga na-rescue. Idinala ang 15 sa minors sa Kanlungan ng Kabataan Information Center para sa karagdagang pagsusuri, counseling at pagsasailalim sa reformation programs. Hinihikayat din ng lokal na pamahalaan ng taong bayan na kaagad magsumbong sa anumang kahina-hinalang mga aktibidad at makiisa sa mga programa para sa peace and order. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Patuloy ang pagtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa paghahatid ng tulong para sa mga nasalanta ng bagyo at habagat, lalo na sa mga liblib na lugar na hirap maabot ng agarang responde. Ang detalye hatid ni MC Galang. Isang joint simulation exercise demonstration ang isinagawa ng Philippine Air Force at US Air Force sa Haribon Hangar, Clark, Pampanga nitong Sabado, August 2. Ipinakita rito kung paano inihahatid ang mga Family Food Packs o FFPS mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga pamilyang nasalanta ng mga nagdaang bagyo, lalo na sa mga isolated areas sa bansa. Pinangunahan ang aktibidad ni National Defense Secretary Gilberto Gibochidoro Jr., US Ambassador Mary Kay Carlson at AFP Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Dito ginamit ng MV-22 Osprey aircraft ng Amerika para sa loading at airlift demonstration ng mga relief goods. So these ones will be actually for the demonstration of how the V-22 was used, but these will be stored as prepositioned supplies in precisely in an EDCA site for use in the next ones that we expect 17 more until the end of the year. Samantala, giit naman ni Ambassador Carlson, ang partnership ng Philippines at US ay level na higit pa sa pagkakaibigan. Ito ay patunay aniya na tunay na kaagapay ang Amerika sa oras ng pangangailangan. The importance to me is how we value this relationship as friends, partners, and allies with the Philippines. The Philippines, by its natural geography, is one of the most disaster-prone countries in the world from natural disasters. So we're here to help in whatever way we can. And last year we had the opportunity to go up to Fort McSaysay and see pre-position in place. And this is when a storm wasn't en route. It was just we were just visualizing, having an ocular for, at that time, family packs that were not food, but pans and tarps and things that would be needed after a natural disaster. Ayon sa pinakahuling ulat ng Department of National Defense, nasa 48 pallets o 4,800 FFPS ang naipamahagi na umano sa 200,000 families, lalo na sa mga isolated areas tulad ng Batanes. MC Galang, CLTV 36 News. Itinanghal bilang third runner-up ang rescue team mula sa lalawigan ng Pampanga sa Rescue Olympics 2025 ng Office of Civil Defense o OCD. Ginanap ito sa Antipolo, Rizal noong July 28 to 30 bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month. Binubuo ang team ng mga responder mula sa City of San Fernando, Mabalacat City at Tapalit na silang kumatawan sa buong Central Luzon. Bukod dito, nakatanggap din ng Unyielding Spirit Award ang grupo dahil sa ipinakita nilang disiplina at koordinasyon sa mga isinagawang disaster response simulation. Binisita ng San Fernando Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated o SFF-CCCI ang ilang lugar sa Pampanga upang mamahagi ng tulong sa mga sinalanta ng baha. Sa bayan ng Sasmuan, aabot sa 400 pamilya ang nabigyan ng relief goods nitong Biyernes, August 1. Pinangunahan ni SFF-CCCI President George Ong at iba pang opisyales ng organisasyon kasama ng iba pang lokal na opisyal ng Sasmuan ang distribusyon ng food packs. Ang relief efforts ay bilang tugon sa hiling na tulong ni Mayor Lina Cabrera kay Victor Lim, Presidente ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated, makaraang malubog sa baha ang 12 barangay ng Sasmuan. Samantala, natungo rin ng SFF-CCCI sa Bacolor upang mamahagi ng food packs sa mga residente ng Barangay Tinahero. 700 pamilya na inilikas sa Tinahero Elementary School ang nahatiran ng ayuda na naglalaman ng 5 kilong bigas, mga dilata at instant noodles. Katawang ng grupo ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated o FFCCCI mula Manila. Umantabay naman ang Bacolor LGU sa relief distribution sa pangunguna ni Mayor Eduardo Dimandato. Isa sa mga misyon ng Filipino-Chinese community na makatulong sa mga nangangailangan, lalo na tuwing may kalamidad. Lubos namang ipinagpapasalamat ng mga lokal na opisyal at mga benepisyaryo ang natanggap na relief goods.
Isang long-tailed macaque ang na-rescue kamakailan ng mga opisyal ng barangay sa Palibutad, Angeles City. Kaagad naman itong isinuko sa Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3, makarang i-endorso sa City Environment and Natural Resources o Sentro at inilipat sa Rescue Center sa Clark para sa medical examination. Napag-alamang kabilang sa endangered species sa naturang hayop dahil sa patuloy ng pagkaubos ng tirahan nito at iligal na bentahan. Pinaalalahanan naman ng DNR ang publiko na i-turn over kaagad sa kinaukulan ang anumang maililigtas ng wildlife at tiyaking may kaukulang permit ang sinumang may exotic pets alinsunod sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Arestado ang top 4 regional most wanted at iba pang suspect sa Central Luzon. Nakumpiska naman mula sa 7 suspect ang 2.4 million pesos na illegal na droga. Para sa karagdag detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Naaresto ang top 4 regional most wanted sa Tarlac, isang municipal fugitive sa Aurora at diesel thieves sa Bulacan sa operasyon ng Police Regional Office 3 o PRO3. Nahuli si Eric Fernandez Echevarri na may mga kasong rape, robbery at frustrated homicide ng joint operatives ng Bamban MPS, PIU Tarlac PPO, PIDMU Tarlac, PITRIU 3 at CIDG PFU Tarlac noong 10:30 a.m. ng August 3. Si Echevarri ay kasama sa top 4 regional most wanted person ni Honorable Ronald Leo Taguba Haban, ang presiding judge ng RTC Branch 66, Capas Tarlac, dala ng kanyang mga kaso. Sa Aurora, naaresto si Lenzel Aldrin Ilarde Jeronimo na kinikilalang municipal most wanted person ng Angat, Bulacan noong 6 p.m. ng August 2 sa operasyon ng mga personnel ng Angat Municipal Police Station kasama ang WCPD, PNCOs at Aurora 1st Provincial Mobile Force Company. Hinaharap ni Jeronimo ang 4 counts of sexual assault, 4 counts ng kasong rape, at violation ng Section 4A ng RA 11930. Samantala, rumesponde ang San Miguel MPS sa Citizens Report noong 3:30 a.m. ng August 3 dahil sa hinihinalang diesel siphoning sa Barangay Salangan, San Miguel, Bulacan. Sinubukang tumakas ng mga sospek sakay ng isang Mitsubishi L300 van, ngunit nahuli din sina alias Joshua at Brian, habang si alias John Patrick naman ay nakatakas. Patuloy pa rin ang operasyon ng Police Regional Office 3 sa pagkamit ng hustisya at sa pagtatag ng seguridad sa mga komunidad ng Central Luzon. Sa iba pang balita, 7 individual ang naaresto ng Police Regional Office 3 o PRO3 sa magkakasunod na operasyon na isinagawa nitong Linggo, August 3 sa mga probinsya ng Bataan at Pampanga. Natimbog sina alias Rico, isang newly listed high-value individual o HVI, at si alias Joey sa isang buy-bust operation na isinagawa ng Limay Municipal Police Station at ng Bataan 2nd Provincial Mobile Force Company sa Barangay Reformista, Limay, Bataan. Nakuha mula sa mga suspect ang 65.5 grams ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 445,400 pesos. Sa isa pang operasyon sa Barangay Calero, Orani, Bataan, nasa 88 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 598,400 pesos at iba pang drug paraphernalia ang nakumpiska mula sa HVI na si alias Jimmy, kasama ang 2 pang suspect na sina alias Ricky at Sam. Samantala, naaresto rin ng HVIs na sina alias Chica at Nikki sa isa ring buy-bust operation ng Mabalacat City Police Station Drug Enforcement Unit sa Barangay Mabalacat City, Pampanga. Na-recover ng mga otoridad ang 5.5 kilograms ng dried marijuana leaves na nagkakahalaga ng 660,000 pesos at 470 grams ng hinihinalang shabu na may halagang 705,000 pesos. Kasama si Cheska Evangelista. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok dahil magbabalik pa ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagkaisa ang KBP kasama ng iba pang sektor para malabanan ang pagkalat ng mga scammers na bumibiktima sa publiko. Narito ang report. Isinulong ng ilang sektor na palakasin pa ang paghahatid ng kaalaman laban sa iba't ibang scams na bumibiktima sa taong bayan. Tinalakay sa ikalimang kapihan at balitaan sa Pampanga ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter ang mga text scams at iba pang financial cybercrimes. Katuwang ng grupo sa balitaan ang National Telecommunications Commission o NTC Region 3 na nagdiriwang ng ika-46 na itong anibersaryo. Panelist sa naging talakayan, si NTC Region 3 OIC Director Engineer Wilson Lejarde, Police Colonel Artemio Ricabo, Hepe ng PNP Regional Anti-Cybercrime Unit 3 at mga kinatawan ng Globat Smart Telecom. Isa raw sa nakikitang usapin ng mga otoridad ang pagsasamantala sa SIM card registration law. Hindi raw kasi bawal na magkaroon ng higit sa isang SIM card ang isang individual. That is my suggestion. Sana one SIM card policy per telco. Ganon. Siguro malimit natin yung use of SIM cards, di ba? Pero hoping. And with regards to sabi mo na, yun na nga, marami kaming publication dyan, pinapublish namin dyan sa Facebook, na do not link if that link is not intended for you. Kung may manghiram, manawag o matawag o emergency, tawagan nyo muna to verify kung totoo ba. Di ba? Tapos yung mga investment na too good to be true, huwag nyo paniwalaan yan. Yung bangko nga, 5% lang per annum. Yun pa, unless kilala mo, alam mo kung anong business na pinasukan nyo na talagang lalago. Di ba? Like, yung mga cooperative, sure hit yan, di ba? May mahakbang rin na ginagawang mga telecommunication companies upang mapigilan ng mga scammer, bukod pa sa kanilang kampanya laban dito. So we have digital thumbprint program that caters to parents, teachers, and students. So talagang punta po talaga namin ng mga schools. We talk about how scam works, ano yung different kinds of fraud, and ano yung pwede nilang iwasan. Meron po kaming 32 stackable modules. Like we work hand in hand with DepEd and CHED talaga. And also, hindi po natin kakalimutan, of course, the elders. We have program for seniors called Senior Digizen. No? Tinuturuan namin sila how to set up their email accounts and paano nila madidistinguish kung itong account on Facebook ay scammers. Kasi sila yung prone to scams, correct? Yung iba na nakakausap namin, nasa scam yung kanilang mga e-wallet kasi kung ano-anong kiniklik nila. Hindi kasi nila alam kung ano yung difference ng mga spoofing, phishing. So yun, tinuturo namin sa kanila in a laymanized term na mas may intindihan nila. Marami kaming na-incorporate ng mga technical enhancements, especially dun sa verification natin. Hindi ko lang ma-disclose in detail, baka kasi ma-take advantage ng mga scammers natin. Pero kasama na rin dun yung AI detection ng mga fraudsters na gumagamit ng AI sa pag-register ng SIM. So mga ganong klaseng enhancements po, ongoing namin ginagawa sa SIM registration. Sa talaan ng NTC Region 3, aabot sa 1,500 walk-in complaints ang naidulog sa kanilang tanggapan para sa unang semestre ng 2025. Hinikayat ni Lejarde na huwag mag-atubiling lumapit sa kanilang tanggapan ang mga nabiktima ng scam upang magsumbong. Sa mga possible na magko-complain, they can visit our website. So on the website kasi they can file a complaint. Doon na po, the procedure, they don't need to visit our office. So it will lead you, tuturuan ka po niya kung ano dapat mong i-encode if you file a complaint. So nandun na po, just visit our website ntc.gov.ph. And dito po sa office namin, they can visit us physically, face-to-face. So they can file a complaint. So meron po tayong one-stop public assistant desk that may personnel who will assist us. Tiniyak naman ni Niña Carla Vitog
Chairperson ng KBP Pampanga Chapter, naasahan ang suporta ng kanilang miyembro sa mga hakbang kontra scammers. Kami po sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, we are here to spread the information, of course, kasama yan in coordination with NTC, para maprotektahan po natin ang ating mga mamamayan regarding dito sa mga hindi kaakma-akmang mga gawain ng mga kawatan. Samantala, nagbigay rin ng update ang NTC Region 3 hinggil sa mga istasyon na iligal na nag-ooperate at broadcast. There is one in Arayat and one in San Fernando. So far, yung Arayat, we have issued 2 cease and desist order and keep coming. Palaging nag-on area. Pero ano na po yun done na po yun. So nagawa na po natin yung trabaho natin and the Commission has already issued another cease and desist for that. Then, yung dito po sa area natin dito, meron din po kaming na-receive na report and usually po yung report galing naman po sa atin, kuminsan kababayan natin or some from the media also. So, we have already conducted the report, nag-conduct na kami ng inspection investigation, and it was already forwarded to the commission. No? So, nasa taas na po. So, yung unang report namin actually, it's not operating. Then the second time, after monitoring activities and we found out that they are still operating, so we conducted the second investigation, and that second investigation was already forwarded actually last year during the election time. So it was already forwarded to the Office of the Commission for legal action na po. So wala na po sa amin na naghihintay na lang po tayo ng order from the Commission kung anong appropriate action, legal action that they have. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mga ka-rider, kung hanap mo ay motor na may forma ng isang sport bike, performance sa pangkarera, pero comfort na pang araw-araw, ito na ang para sa'yo. Mula sa prestiyosong British brand na Triumph, narito na ang all-new Daytona 660, ang bagong mukha ng middleweight sport bike world. Kung gusto mo ng motor na kaya kang sabayan sa twisties, sa expressways o kahit sa city ride, hindi mo na kailangang maghanap pa ng iba. At good news mga ka-rider, available ng Triumph Daytona 660 sa Triumph Pampanga ng Laos Group Motorcycle Center. Pwede mo nang makita at ma-experience ang bagong sport bike na ito. Good day po, I'm Edrel Kong, Sales Executive here at Triumph Pampanga. So what we have here is the Triumph Daytona 660. Let's discuss the features of this motorcycle. So let's go first with the engine and transmission. It is a liquid-cooled 12 valves with dual overhead camshaft. It has 3 cylinders with 660 cubic capacity. It has 95 horsepower with at 11,250 RPM and 70 Newton meters of torque at 8,250 RPM. So let's proceed po sa control system ng motor. This one po, it is a TFT display. And yung kagandahan po dito sa motorcycle natin, may 3 riding modes po siya. Rain, Road, and Sport. Ito po yung control buttons niya. If you want to change riding modes, dito lang po pipindutin. Meron na rin po tong Slip Assist Clutch and Electric Throttle. Racing windscreen na po and yung sa side mirror niya, pang racing na rin po. So let's proceed naman po sa system brake po. Sa harap po, meron po siyang 310mm dual ABS disc brake.
And sa likod naman po, 220mm disc brake. ABS rin po siya sa harap and sa likod po. So yung size po ng gulong niya sa harap is 120 by 70 and yung rim size po niya size 17. And yung sa likod naman po is 180 by 55 and yung rim size po niya size 17 din po. And yung kagandahan po sa gulong natin is branded po siya. Michelin po yung ginamit na brand sa motorcycle natin. And naka-inverted suspension na rin po siya sa harap and monoshock po sa likod. And yung seat height po ng motor natin is 810mm. 5'9" po ako and sasakyan ko po yung motor para makita nyo po kung ano yung itsura niya kapag nakasakay. And yung ground clearance po niya is 5.5 inches. Hindi po siya ganong naka-aggressive position. Medyo upright pa rin po siya compare sa ibang sports bike na naka-aggressive position. So let's proceed with this part. Ito po yung exhaust niya. It is a stainless steel header system with stainless steel silencer. And naka-X ring chain na rin po ito. Ito po ang kanyang swing arm and it is fabricated steel po. The Daytona 660 have 3 different types of colors. Satin granite, carnival red, and for this one, Snowdonia white. Parang social po yung color niya kasi po may pagka-pearl white po siya. And lastly, let's talk about the price of this motorcycle. SRP po nito is 549,000. And sa ganitong looks and performance, meron na po kayong ganitong klaseng motor. If kayo po ay nag-avail ng Daytona 660, meron po kayong makukuhang Laos Group Cares with the road assistant for 24/7. You can text me or call me at my number 0998-953-1725. If you're interested with our units po, you can message our main page, Triumph Motorcycles Pampanga, and you can also message me at my main page, Edrel Kong Motorcycles Triumph Pampanga. You can visit us here at Triumph Pampanga. It is located here in Laos Group Complex, Oseabad, Santos Avenue, near Microtel. At sa mga balita na karap ng CLTV 36 News, ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang gabi po.